Good morning guys! Pupunta na kami ni Daddy sa sa Cartimar. Ayun na sa promise. Saan po kayo sa aming pamimili? Para na mamugak o mukha ako. Gising lang kasi. Pero nalakad niya na si Grutay. Medyo makulimlim ngayon. Ayan. Kaya walkathon lang tayo. Gulay, isda. Tsaka kimchi. Wala nang kimchi eh. Ayun lang ang pangit sa pagkuhan eh. Bagong gising ako eh. Wala na nga akong mata lalong nawawala eh. Lalo na kapag sa mga picture, ayun, pag ngingiti ako, wala na. Guhit na lang yung mata ko. Chinese. Aibag ba to? Parang paano nagkakaibag na? Ha? Pero mataba lang yun dito ko talaga. Singkit na, may aibag pa. Ano ba yun? Dito kami sa tattooan. Tattoo shop. Bibili daw si Daddy ng ng stencil dapat. Kaya sarado pa eh. Loob to ng Cartimar Shopping Center guys. Oh. Ang dami magagandang magagandang klaseng shoes, mga damit. Lalo sa mga damit, ang gaganda ng nila, ng mga tela nila. 200 pesos lang. Dito pala nagpapatato ang mga celeb ha. Or lang yan, picture lang. Si Karil. Ay, si Chito. Miranda, ayan si Jay the Gay. May tato pala si Richard Gutierrez. Si Maui. Si Christian. Ay maganda, ganyan sila magtato. Parang nasa hospital. Si si Lumen. January ay sa kamukha ni si CJ. Si Paolo Ballesteros. Bagets pa. Si Juliana Palermo. Pati si Jessica nagpatato. Charot. Okay. Cartimar, Timog, SM North EDSA. Ay, yung mga nila, shop nila. Skinworkstattoo.com. Dito pala meron din. Wala ba dito yung mga binibili mo sa sa monumento? Ba't dumayo pa tayo doon? Meron. Mas mahal na. Ito sa to, no? Belly to, no? Oo. Ayay, kasakit. Belly button. Belly button. Gusto ka na? Yung worm na muna. Bili natin. Bili muna tayo ng jajangmyeon. Gusto ko yung yung hindi powder yung niya kasama. Sauce talaga. Ito ata yun. Ayan. Ito. Habang inaantay ko yung yung kimchi, ang daming order eh. Hindi ako, ay hindi. Bakit puro powder. Ba't puro powder? Yung pangat ng powder. Ito. Puro powder itong nyo, te. Sa jajangmyeon nyo. Ang sarap nito yung yung sauce talaga. Puro powder. Ayan, daming klaseng jajangmyeon. Iba-iba. Yan. Tapos ito. Ito pala. Ayan, sauce siya. Sauce yung loob niya. Paldo ang tatak. Pero ito masarap dito. Ay. Yung aking pambayad. Laglag. Pili tayo nito. Dalawa. Ay. Iba pa. Ayun si Paldo. Ayan. Tsaka this. Para kay Chris. Hindi masyado maanghang. Although kaya naman niya yung maanghang. Tapos kimchi ramen. Diba? Inaantay ko talaga siya guys. Ayaw pa pagbigyan. Bigyan nyo na ako, isa lang. Nakakapasin kami. Hindi yan.
Pinantay ko talaga siya guys. So grabe. Ang dami nilang ginagawa. 70 pieces yung order. Pati si sir. Nagantay. Tag-isa kami. Ayun siya guys. Pag andito kayo sa Captimar, tabi-tabi yan. Ayan yung masa na na Korean grocery store. Tapos ito, mga Japanese. Ayan, tabi-tabi lang sila. Tapos may mismo dito. May ano ba yun? Kainan. Saan ba yun? Basta sa hilera lang din ito. Tapos itong kabilang hilera is mga shoes and mga damit. So loob pa yan guys. Pumasok kayo sa loob niyan. Yan, may mga pintuan sila. Pasi-pasilyo. Ang ganda ng mga damit, mga shoes. Diyan binili ni Froggy yung yun. Ano yun? Yung Jordan yung red. O diba? Akala nyo original. Diyan lang yun. Line it. So ayun, uwi na kami, nakabili na ako sa Korean grocery store. Tapos ilang beses ako sinitatigas ng ulo ko. Ma'am, bawal po mag-picture. Hindi nga picture to. Ma'am, bawal po talaga picture. Ang kulit mo, hindi nga picture to. Ay, video ba yan? Bawal din po video. Tapos dun sa ano ba yun? Sa kahera. Sabi niya, ma'am, pasensya na kasi narinig siguro na sinisita. Bawal po kasi talaga. Sabi ko, bakit bawal? Di ko naman kakuha. Di ko naman kukunin yung mga nyo. Ha? Hindi. Saan pa tayo? Mamaya kukwento ko guys. Punta muna tayo sa palengke. Ayan. Pero buko muna tayo. Sambuko nga kuya. Yung malasipon-sipon lang. Malauhog. Kaya may broccoli. Ang kulit no? Ano kaya to? Ang haba. Ano to, Miss? Inoki. Ay, masarap to sa no? Sabaw. Ito yung shiitake. Magkano sa shiitake nyo? Ha? 300 per kilo. 300 per kilo? Ang mahal naman. Hindi, pwede naman konti, di ba? O sige, lang. 100 pesos lang. Ay, 100. ilang grams yun? Ilalagay ko lang sa chicken. Ayan. Tapos, dito sa Inoki nyo, magkano? 40. Fresh to? Dadating lang. Sige. Kaya lang. Ayan. Tapos ito yung lotus to, di ba? Tawag ito. Lotus. Ang tigas-tigas nito. Paano nila nakakain to? Mga Japan. Ano kumuha nito? Mga Chinese yun. Chinese. Mga mahilig. Yun, kadaming mushroom mo. Kanto lang ng 5 lang. Ha? 5. Ito, tsaka 45. Mura no. Mura mga mushroom dito. Brown mushroom. Galing. O, kaya naaliw ako dito sa Cartimar, guys. Andito na lahat. Ay, sarap mag-soup. Mushroom soup. Doon tayo sa Dito magkano? 45. Saan ba nilalagay ito usually? Sige. Gano tayo? Yan. Magkano yung buko, kuya? 35. Ayan. Video daw natin yung gulay, sabi ni kuya. Kuha ko na itong kinchay. Nasusupa ko. Ito ano to, ate? Kuchay. Alin na lang. Sige. Mag-hi ka dali. Kunti lang, Okay. Palagay ko lang sa sabaw. Uy, sarap. Kamote ba to? Oo. Kulay violet siya? Magkano? Meron lahat ang kamote. Violet. 50 lang yan. 50? 50 ang kilo? O sige. Ito rin. Makita, okay na ka? Magkano? 3 piso? 3 piso. 3 piso? piso lang? Ay, hindi. Magkano yan? Ilang kilo? 100 lang. 13. Sige. Okay na. Hindi, bawasan mo. Ang dami.
Buwasan. Oo. Mga 10 piso lang. Yan. Sayang di kasi baka mabulok eh. Ayan. O, sige. Tapos itong ano. Buti ba dito mababait ang tindera? Nagpapablog sila. Ayun. Ma'am, kain daw, ma'am. Ay, sige, thank you. Ayun. Nagyaya pa sila kumain. Ilangan? Galawin mo 3. 3 peraso. Pahingi pa ako. Ayan. Para sa mga nagda-diet, kamote. Yung kasama ko, tingnan nyo. Naiinip na yun. Nainip ka na? Oh. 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 Ang laki oh. Ito kaya, maliit lang. 1 piraso lang. Laki naman kasi. Pwede na yan. Yan. Sarap. Gagawa ko na rin yung ano. Ah? Ay, sige. Saan mo na? Ikaw, maubusan ng yelo. Ihaw ko. Sarap. Uwi na kami guys. Nainip na si daddy. Pero nakabili ako ng ano, ng pusit. Yun yung lunch namin ngayon. And then yung importante is yung nag-spit ka. Yung kimchi talagang inantay ko. So ayun nga. Pinagbabawalan ako, diba? Sabi ko doon sa cashier. Sabi ko dapat hindi bawal kasi hindi ko naman gagamitin as ano, as tawag dito, as paninda or kasi yung iba kaya pinagbabawalan mag-picture sa mga tindahan kasi ginagamit nila, di ba? Yung mga online shop ginagamit nila. Ano nila parang ay yung picture mismo nila. So, sabi ko hindi naman ako magtitindi. Kumbaga papakita ko lang sa vlog kasi malay nyo sa mga nanonood ng vlog ko eh, may pumunta rin dito na ano na bibili. Di ba? Sabi ko mas ano pa yun sa ano sa shop nyo. Ganun. Oo nga mami, kaso yung ano namin, yung boss namin. Pero sabi ko, sige okay lang yan. Na-vlog ko naman kahit konti eh. Pero dapat ano yun eh, kasi malaking factor sa social media yung ano eh. Ay malaking factor sa mga businesses yung ano yung social media, di ba? Yung iba nga talagang magbabayad pa ng malaki para ano lang, mapakita lang sa social media. Ay! Ay! Tan-tan-tan-tinin-tinin, tan-tan-tan-tinin-tinin. Halika na! Halika na, dali! Paknit! Halika na, paknit! Naku, si Groot! Si Groot! Galit na si Groot, dali! Dali! Akit, akit, akit! Ay, naku, Chris! Anak ko, daming wiwi! Hindi, mamaya pa. Aliw na naman si dading sa ano, paghihingot to ng mga isda niya. Ano dito? Sinasabunutan niya. Oo nga. Si Miggy Chun. Kaya ka na doon. Kanina ba? Kay Maggie. Sa'yo. Si Daddy hindi kakain. Hindi. Kumain na yan sa Cartimar eh. Ayun, bumalik pala ako ng Cartimar guys. At naiwan yung ano, yung pagkain ng aso. Yung atay ng manok. Nakakaloka. Buti na itabi naman yung ano ni ating tendera. Kaya ayun. Kasi mahirap dyan. Baka madampot ng iba eh. So naitabi naman niya. Alam ko, minadali ka talaga. Mami, nagtan-tan kayo nang pupunta kayong party na? Hindi. Naglahad lang kami. Miggy. Yung. Halika na, magluto na tayo ng ano. Ay, sabi ko sa inyo eh. Kahit maghapon niyang nakaupo lang si daddy. Ganyan. Titig sa isda. Ano na yung aliw na aliw sa isda. Gwapo ng asawa ko. Ay, kaloka. So, yun guys, baka di ko na i-haul. Kasi, nakita nyo naman ang mga binili ko doon. Yung additional na lang. Kasi, di ba, ano ako. Hi, Groot! Hello, Groot! Diyan ka lang muna. Ayun. Yakult. Minapadaan na Yakult. Ayun, bumili ako ng 2. Tapos bukas, sabi ko, kung nagde-deliver siya ng isang ano na, yung 50 pieces, oo daw. 380 bigay sa akin. So, sabi ko, sige, dalan mo ako ng ano, ng isang ano bukas. Isang bulto. Nako, Yakult mo. Yan sa Yakult eh. Tapos,
Ayan, sis, bumalik nga ako. Ito yung ano ko, binalikan ko yata ng manok. Bumili na rin ako ng mangga. Yung pag-shake lang, yun, 100 pesos per kilo. So, mula ko 1 kilo, tapos itong sayote tops. Yan. Sige. And then, kunin ko na yung ano, yung pusit. Linisin ko na. Hinuna ko na guys yung sa doggies kasi para lumamig na. Ayan. Hinuna ko adobo na may kangkong. Tapos ano, patay ng manok. Yung adobo. Tumunog na naman. Ayan. And mag-coffee muna tayo. Nalinis ko na rin yung ano, yung pusit. Ayan. Natanggal nga lang yung ano niya. Pero lang yan. Iano na lang natin. Yung kanyang ulo. Ayan, tinanggalan ko siya ng ano, yung parang laman loob niya din. Kaya malinis yung loob niyan. Ayan. Let's have coffee na muna. At nagano tayo, nagpa-fasting ko, no? Char. So, kakain tayo na alas 12. Kaya prepare na muna natin yung ano, yung kakainin. Pero coffee na muna tayo. Ayan, magsasagot ng mga inquiries sa'yo. May nag-aantay ng mga sagot ko eh. Sabi ko, wait lang, sarang ko lang yung sa ano, yung sa aso. Bango. Penten. Ubus nyo, shinramen, oh. Yan. Ito pa pala binili namin, guys. Polonchay, tapos, ano. Ano ba to? Asparagus. Yan. Pag nag-steak ako, lagay ko. Okay, guys. Let's prepare na yung mga stuffing natin sa pusit. So, we need ginger. Ayan. We need siling haba. Ayan. Lalabas natin. What else? Of course, sili. Siling, ito. Sarap yan eh. Maanghang na mismo yung ano. Yung kailangan ko yung ito. Ayan. Itong mga mapupula ng kamatis. Masyado naman ito madami. Pero, ayan. Tingnan lang natin yung abutin. Ito pala sili. Mag-ano muna tayo? FIFO. First in, first out tayo. Mga gulay. Para di mabulok. Ayan. FIFO. Pero kukuha ko ng konti rito mamaya. Ito lang labas natin. Let's go. Let's prep. Okay. Whoop. Tapos, we need ito. Onion and garlic. Yan. Hiwain ko lang yan, guys. Wait lang. Cube lang natin, guys, yung mga kamatis. Siguro mga 3 pirasong kamatis. Sarap, katas. O, 2 lang kasi may ano pa eh, may ibang sangkap pa eh. Baka di na magkasya dun sa ano, sa loob ng tiyan ng pusit. So, ayan. Pero pwede rin natin siyang ilagay sa ano, sa labas. Ang ating lagkayan. Gahalo-haluin naman natin siya. So, lagay natin siya dyan. Ito ko ilalagay sa ibaba nyo ah. Excuse me. Then, ang ating onion. Gusto nyo kasi yung nagluluto ako eh. Yung mga cooking session tsaka eating portion. Kaya sige. Luto tayo ngayon. Ayan. Tapos, same sa kamatis. Ganun din ang gagawin natin, guys. Tube lang natin siya.
roughly lang. Hindi naman kailangan ng maganda pagkakahiwa nyo. Yan. Tapos, lagay natin dyan. And then, yung siling haba. Oops. Diagonal. Bahala kayo guys ha, pag mahaba na naman tong vlog na to. Tapos, ginger. Magkaroon na tayo ng ganyan na siguro. So, ganyan kalaki. Tapos, straight lang natin. Same sa kanina, kasi ito mas pining, mas masarap. Para na, tawag doon? Makakain nyo mismo. Sino sa inyo yung, mahilig sa ginger? Ako gusto ko yung ginger sa, sa tinola. Madami niyan sa tinola, tapos sa lugaw. Ayun, kinakain ko talaga siya, guys. Yung iba, itinatabi nila. Ako gusto kong ninunguya to. Lalo na sa mga ihaw-ihaw, sa mga stuffings, ang sarap nito. Sobra. Yan, pipinuhin lang natin. Careful lang sa kutsilyo at mataalas. Ilang beses na akong nadadali nito eh. Yan siya dyan. And mga 3 piraso lang chili. Pampaanghang lang. May na yun, may panigang na, may pa. And bawang guys. Ayan. Mga 2 lang. 2 cloves of garlic lang. Ayan. Baba masyado na. Tingnan ko ulit. Ayan, tingnan natin ang ating mixture. Tada! Ayan, mag-add tayo ng salt pa. Wait lang guys. Meron pa tayong i-add dyan eh. Di pa tapos yan. Wait lang. Itayo ko lang ulit kayo. Naku po. Ang dulas ng tawag dito. Uy, ayan natutumba na kayo. Siyempre, mag-add tayo ng salt. Ayan. Salt. And pepper. Aching! Ayan. Tapos, hugas kamay. And kutsarain natin kasi maano yan eh. Manghang. Sakit sa kamay. Ang bango. Nakita nyo yan. Mixture na yan. Gosh.
Parang gusto ko pang dagdagan yung kamatis. Kasi masarap yung kamatis. Nagdagdag tayo guys ha. Kasi parang salsa oh. Bango? Grabe. Ayun. Ngayon, lalagay na natin siya guys ano, sa loob ng... Dadili ka, hawakan mo tong camera habang nilalagay ko tong ano. So, ayan, nagano ako ng foil. Coil. Dito ka sa kabila. Ayan, meron tayong ano ngayon. Taon-taon na, huwag mahilo sila. Ayan, ang ating... Hihi. Octopus. Hindi ah. With... Pusit lang yan. Why! Malalaglag. It's going Why! away. It's going away. Balik natin siya doon. Ayan. Ganyan lang siya. Lalagay natin lang. Kanyang metal. Stuffing ng ano, healthy serving ng hot, spicy. Yay. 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 Sarap na ito. Oh no. Oh no. Natakot ka na naman sa ano. Oops, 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 oops. Medyo madulas lang. Careful. Kailangan siksik na siksik siya. Busog na busog. Tapos yung excess, lalagay natin siya sa ano na lang guys. So, Sauce. ayan. Kabit natin yung kanyang head and shoulder. Head and shoulder. Ang dulas. Toothpick. Ay, kuha mo toothpick. Dali. Oh, ito. Paano to? Pause mo muna. Turko pa yung toothpick. Ay, kahit di na, Daddy. Wag na, anak. Huwag na. Wag na. Tapos, yung extra, guys, dito na lang siya sa labas. Para mas masarap. Diba? Tingnan yung sauce na yun. Pakita mo, Daddy. Yung patas na yun. Ayan. And then, fold natin siya. Ano? Pakita mo lang. Ayan. Kailangan pa ng extra foil. Foil egg. Yeah. Ba't kaya kasi kalitin yung tumawala? Pang ano lang naman yun. So, Hindi na. ha? Ayan guys, ang ating lechon. Charot. Ayan, embutido. Ay, ayan na. Tapos, dito ko lang siya ano mamaya. Iihaw. Ayan. Nakatatlong ano ko dyan, nakatatlong doble ako para yung katas hindi masayang. So, ayan, doble-doble. Tapos, ginanyan ko yung dulo. Excited na ako. Ihawin ko na kaya. Kasi may kanina ako eh, no? Pero laters na. Mabilis lang naman yan eh. Let's eat na guys. Naku po yung kape ko. Busin natin, sayang. Ayan na yung ano. Nakabahan ako doon sa ano. Sana ano. Sana successful. Let's see kung naluto. Kung hindi, patay. Micro na lang. Let's see guys kung naluto siya. Wish ko lang. Dinoble-doble ko kasi yung ano yun. Pero mainit naman eh. So for sure naluto siya. Diba ang dami? Ang daming doble. Feeling mo naluto to. Ouch! Yan! Oh my gosh! Sarap! Oh! Yan! Kita nyo guys. Look at that. Look at that. Yummers. And then nagluto ako ng ano. Sabi ni Daddy, hindi daw tatanggapin ang ano. Drug eh. Nagmamadali na ako. Iyan mo na yan. Ano ka ba? Asan na yung pang-slice natin? Shout out to. Sarap! Hindi. See?
Ouch. I'm sorry. Nakabanding namin ni siyang aming maglola at kahit sa sandaling panahon, nasilip namin at naranasan ng isang araw sa kanilang Siguradong isa na naman itong kwento na mapupulutan natin ng aral at inspirasyon. Sino nga ba? Kainin mo yung ano. No. Mabuti pang kilalanin na natin sila. Sila Nanay Mari at Carlos. Roll VTR. Kayo sila natin. Ano. Sold na po ako. Nakatira po sila. Kain tayo. Sa mga kapatid nila po. Nakita ko naman yung food kanina, guys. Hindi pa ako nakabili ng tripod eh. Hindi pa legit yung tripod namin. Sasa mo dito. Kahit ako'y nahirapan, naalagaan ko pa rin sila. Mas gusto ko yung ano eh. Kung anong hirap na Tentacles. nila sa pag-alaga sa kanila, ganun din ang hirap ko sa pag-alaga sa kanila. Kaya natin. Tinutulungan ko mag-alang yung German ko. Ako po yung taga-tinda. Si Carlos po ay nag-aaral na umaga. Pagkakapon nagtitinda siya doon na. Nag-aalak po. Kung sinong bibili po, ayaw lang po yung alok ko. Kung nagtitinda ng masahan, Kain gulay. hinahati-hati niya. Si Chris pala guys, bumaba kasi late na gano'n, nag-breakfast. So, busog pa daw siya. Uwi na daw siya. Yung kapatid niya. Kain. Sobra po talaga yung alaga sa aming mga kapatid. Pagdating niya po sa amin, wala nga pala siya mga biscuit. Ulam po. Malaman ko po mga kapatid ko kasi abang po yan nila. Ako dapat bumabay sa amin lang. Minsan, kumain sila, ulan at init. May mga ano lang sa amin. Nakabigay lang sa pamahaan namin sa pag-araw-araw namin. Kaya po, salamat po sa lola ko. Kaya po nalagaan po niya ako. Ang pangarap ko po sa mga apo ko, kung makayanan ko, eh wala naman kami po trabaho, hanggang sana, sabi ko sa kanila, makatapos kayo. Eh wala akong ibibigay sa inyo talaga ng yaman, kundi iyon lang ang pag-aral. Parang nasa dampa guys. Natunghayan natin ang buhay ng maglola na sina Nanay Marie at Carlos. Iba talaga pag-usapang lola. Maraming mga personal Walang ano. nararamdaman ka agad. Nakakonect natin. Pero yung pinaka-show nila. Ang tawag kasi kanya manga. Nasa... Q&A, mga portion. Sobrang close na. Si Ma. Si Ma. Hinok na ba siya? Oo. At alam mo, natuwa siya dahil sikat na sikat siya pag uwi niya dito. Dahil sinasabi ng mga tao, mangga-mangga. Hinok ka na ba? Hang. Tsaka sobrang mahal na mahal ka ng Mahal ba? Alam natin yan, na when you go to the States, di ba, talagang inaalagaan ka niya. Parang really would take time for you. Tsaka kahit magkalayo kami, nagsusulatan kami ng liham. At palagi niya pinapaalala sa Sarap. akin. Oh my God. Kailangan pag may Worth it yung pag-aantay ng alas 12 guys. Parang binigyan ka ng oras, bibigyan mo ng card of thanks. Hindi naman pasalamatan, pero kailangan nakasulat sa liham. Iba yung laking mga lola. Iba ang laki ng mga lola. Pero Sorry. Lola Yung Marie. stuffing. Alam mo, lagi ko to naiisip eh. Di ba Huh? dapat pag nagkakaroon Stuffing. tayo, Kaya tayo yung stuffing niya. Pwede din to sa ano sa bangot. Napalaki niya ng mga anak niya. Tapos ngayon naman, hindi pa rin siya natapos nun. She's raising another batch, which is Kaya yung mga Pilipino rin, ang lakas ng loob na gumawa ng pamilya kahit di sila handa. Kasi alam nila, nandiyan naman yung nanay ko eh. Diba? Sasakuhin naman ito ng nanay ko eh. Wala silang mga trabaho, mga bata pa sila, pero magbubuntis, mag-aanak. Pag tinanong mo, handa ko ba? Nandiyan naman po yung nanay ko. Nandiyan naman yung pamilya ko. Yung positibong ugali ng mga Pilipino na pagiging makakapamilya ay meron ding masamang bawi pag inaabuso natin, di ba? Kasi inaabuso natin yung pagmamahal sa atin ng mga nanay at tatay natin. Kasi nga, ang nanay at tatay natin, hindi matatapos ang pagmamahal nila sa atin. Wala yung deadline na pagkatapos ng pag-aaral, bahala ka na. Hindi kasi uso sa Pilipinas yan eh. sa States, Oo. Australia, ganun 18, bahala ka na. Pagtapos ng pag-aaral, bahala ka na. Diba? Dito sa Pilipinas, hindi natatapos yun. Pero dapat nanggagaling na yun sa mga anak eh. Kapag ako natapos mag-aaral,
Ako na ang bubuhay sa nanay ko. Ako na ang bubuhay sa tatay ko. Dapat nagsisimula yun sa anak. Hindi na yun dapat ini-impose ng mga magulang at sinasabi sa inyo na, anak, pagod na ako. Pwede bang tulungan mo? Alam mo kanina ang sinabi mo, guys, kasi yung anak ko, yung bunso, yung anak ko, kasi namumumblame ako siya. Sabi niya sa akin, Daddy, pwede ba Hoy, kalbo. Ang ginagawa mo dyan sa ano, wala na, putok-putok na yung ano natin, oh. Bubble wrap natin. At pinuputok pa talaga. Nakita ka naman ng camera. Wait lang, oh. Hoy, ikaw na. Sige, vlog ka na. Ano, Chen? Ano? Navarro. Magkano nga ba? Ay, nag-kiss na guys eh. Naku guys, hawa kayo ni Lucas ha. Huwag mong ipabagsak baby ha. Ay, grabe naman mang kiss yun. Ang dami. Ay, ilayo mo ganito. Ganto. Okay na. Diyos ko. Ay. Pinanggigigilan yung ano. Sabi. Ay, naku po. Wait lang baby. Natakot ako. Hi! Sige, kahit ang susubsub ka sa camera. Sige. Tama na din na makahinga yung guys. Pinay! Ayan, lumabo tuloy. Wait lang. Punasan natin yung ano. Wait lang, puro laway mo ah. Oh, sige na. Hi! Labo ka. Ay, sarap ba yun eh. Lumabo. Lumabo, Cash. Ikaw talaga. Tingnan mo to. Sige, paluin mo yan, Lola. Paluin mo yan, Lola. Lola. Ipagkarap ka, Lola. Palo, Lola. Ulo ko. Walo din oh. Wala si Lucia sa bahay eh. Yes po, ma'am. Gugulo talaga siya eh. Tulog lang, tulog. Oh, tulog na. Tulog na. Ay, nakikita na ka rin. Pero okay. Tulog na muna. Tulog na. Dali na. Oh, sleep na. Tulog na. Aray. Ayun. Oh, sleep na dali. Tulog na. Tulog na. Nakita si camera eh. Alam niya pa uso mo na yung Lucas eh, no? Sleep ba yan? Tulog na. Tulog na. Sleep na. Tulog na dali. Tulog na. Sleep na. Pikit mata. Sleep na. Sleep na, ganyan. Sleep na. Tulog na. Sleep na, sleep. Sleep. Bagsak ka, yari ka. Uy, kiss. Grabe naman. Lucas. Oh, upo ka na dito. Upo ka. Dito upo. Upo dito, upo. Yan. Naku, kiss naman ng kiss. Hala ka. Sobrang kiss naman. Bal-bal. Kinikis niya ng bongga-bongga. Sinusot. Uy, inano mo lang, French kiss na ba yan? Hi! Say hi. Ay, nagalit. Ay, nagalit. Ayaw. Naasar eh. Oh, biyak na tuloy ang pogi. Bakit?
na kiss. Hello guys! Meet Atom! Hi Atom! Welcome home! Ito dapat guys yung ano yung asong ibibigay sa... naiyak ako. Nung sino ba yun? Nakaalis na sila. Naiyak ako. Sabi yung kausap ko. Wait lang, check lang natin. Sunod na. Ay, cellphone ko. Alaka, wait lang. Ay, si Maggie. Ay, thank you, Maggie. Wow naman. Ay, bait na Maggie na yan. Oh, Maggie. Yan ha. Huwag aawayin si Atom ha. Ayun. Si Jaira. Ayun. Hi, Jaira. Thank you so much sa pag-atid kasi taga-Tondo pa sila. Wala. Ayun, kakaalis lang nila. Thank you so much. Ayun, si Jaira dapat yung magbibigay sa akin last year. Kaya nitong papi. Kaso, di ko agad nabuksan yung message niya. So, binigay niya sa tita niya. Tapos, ayun, nakabalik siya sa akin. Ay, ang liit-liit niya talaga. Cute-cute. Yung. Hindi na ako ang bunso, yung. Ada yung. Pero matuwa ka kasi ikaw magkakaroon ka ng bagong higaan. Ayun kay Atom na yon. Kasi sakto maliit siya. Oh, ayun pilay lang siya guys. So, ayun nga na tubusan ng battery, sorry. So, ayun, dapat para sa akin talaga siya noon. Kaso naibigay ni Jaira sa tita niya kasi ang tagal kong mag-reply. Siguro ilang buwan bago ako nakapag-reply sa kanya. So, sayang wala na. So, ayun nga tapos ay, bastos talaga nito ni Pok na to. Bininyagan mo na naman yung electric fan. Tapos, ayun. So, basta, ang importante nasa akin na siya ngayon. So, meant to be talaga, guys, para sa akin si Atom. So, thank you so much, Jairo. Nailab ako good sa konyo. Cute nyo. Ang liit-liit. Nakakatawa. Bukas dali namin sa vet kasi wala pa daw itong vaccine eh. Nakalimutan ko lang kung ilang buwan na to. Tanungin ko nga si Jaira mamaya. No, yung ha. Friend. Liit yan, liit. Oh, poknat, friend. No. Friend nga. Friend. Shh. Puti pa si yung. O, tingnan mo. Paano ko siya? Check up ko siya tomorrow. Bakit siya, Oops, baby, no. Oh. Bala ko sana ibigay kay mama eh. Sayo ka na. Dito na. Poknat! No! Ay, matapang ka Bully ka. Daddy, Poknat. Wow, yun. Binubuli ni Poknat, Hi, Atom! Ayan, nilabas ko na siya para masanay na siya sa ibang kasamahan niya. Ang tingin ko sa kanya sa picture kasi laki ni Poknat Kaliit lang pala niyan. Atom na yan. So, 8 months pala siya, guys. Ayun, bukas dadaling ko siya sa vet. Sana magumaling yung pilay niya. Bitero si Groot. Nandun si Groot, pinasok ko na sana Diyan ka lang muna, baby, ha? Papasok di kami mamaya. Maghugas na ako pinagkainan ng mga to. Wala, pupunta siya kay Groot. Groot, friend, ha? Groot? Groot, friend? Groot? No, Groot. No, Groot. Friend lang, Groot. Grootin. No. Ay, naku. Hindi yan babae, baby. No! Poknat! Naku, akalat. Groot babae. O, yun na siya. Maliksi naman siya, guys. Diyan ka lang. Hindi ka pa pwede makipag-ano. Diyan pa si Chris sa labas Naligo pala. Pagkakapasok na si Chris sa kwarto. Ayun, ninantay ko lang guys, matapos sila itong pagkain. Wala, naaliw na sila kay Atom. Hindi na tinapos yung pagkain nila. Poknat, no. Hindi yan babae, lahat kayo lalaki. Yan, si Maggie babae lang. Pero wala pag-asa yan.
Cute, cute! Gusto mo water? Ha? Sige, dyan ka iihi ah. Wait lang, palitan natin, bebe. Yung Groot! Atom! Oh, pipilay-pilay talaga siya, guys. So, tapos yung ano niya, hindi bumabalik yung tutoy niya. Poknat, ikaw talaga. Pasaway ka, Poknat. Yan pala si Atom. Kaya nilalapitan eh. Huwag kakahulan ha. Ayun, kaya pabit agad namin yan tomorrow. So, ayun guys, tapos na ang araw natin today. Ano bang mga naganap ngayon? Wala. Nagluto lang ako nung yun lang yata guys yung vlog. Kapag nagluto ako nung lunch namin kanina. Tapos, yung dinner namin yung pa din. Tapos, lang kami kanina ni Daddy, take out lang sa Jollibee. Kasi umalis kami pagkatapos ko sa store. Pupunta kami ng Mawa. Pinlaban nga yung mga sombrero niya. Tapos, ayun, dawating na si Atom. Katuwang si Atom. Sana maging okay siya kasi sabi niya, kalimutan ko na naman name niya. Baka daw distemper. So, pa-check natin ulit sa vet bukas para malaman natin kung ano ba talaga yung sakit niya. Kasi nagkasugat lang daw yun tapos ganyan na, para pipilay-pilay na siya. Tapos wala pa siyang kahit isang vaccine. So, sana hindi naman malala. Yan, umiiyak na siya. Ayun lang guys, tulog na si Chris. Hindi ko pala na-vlog yung anak ko. Paano? Laging wala, maghapong wala. Napagalitan ko na naman ngayon. Kasi maghapong wala. Nagpaalam sa akin kanina pag nagluluto ako ng lunch. Maglalaro lang daw sila na dyan sa baba. Diyos ko, maghapon na wala. Nakalis na ako, pumunta na ako ng store. Nakalis na kami ni Daddy. Pagbalik ko wala. So, umuwi ata mag-aalas 6 na. So, yun. Baratatak naman yung nanay niya kanina. Kaya, ayun, pagkakain niya, naligo agad. Nagkulong na sa kwarto. Kaya di ko na siya na-vlog. So, ayun lang. Good night. We'll see you tomorrow. Punta tayong vet bukas, guys.